you in competition? With whom? Better check. You might be competing with yourself. Nabasa mo. May nagpadala kasi sa akin ng letter. Sabi niya, ganyan. Maniniwala ka ba sa sinasabi niya? Nakapangalan ba sa'yo? Meron code name, alias, di ba? Ikaw ba yan? Hindi, siya yan, pero hindi yan yung tunay ng pangalan. Maniniwala ka ba sa letter na to? Eh, kung hindi naman nakapangalan sa kanya o nakapangalan sa'yo, di hindi. Fake yan. Fake yun, wala lang. Wala lang. Kung nababasahin to? Huwag na. Ignore mo na yan. Ako may question pa. O ano? Maniniwala ka ba sa akin pag sinabi kong maganda tong pulley na to? Hindi. Bakit? Mas maganda yung akin. Mas maganda yung sa'yo. Okay. Alam mo kung bakit? Bakit? Because this is A voting question! and before we do, Please subscribe to our channel. yep, subscribe to our channel. Doon banda, maraming manok dito eh. Okay, 1, 2. Yeah! Ano ba yung voting question? The following question is, Sir, maganda ba tong pulley na to? Pwede ba to? Ay, oo, Et cetera. marami na ako Anong nabasa usual niyan. sagot natin? Yes, pwede. Pero We're gonna say more. maganda nila lang. Oh, That is why we'll put them to the Into test. a showdown! So ano bang meron tayo? TW, SPEC V Project FI. and stock. Start na tayo? Yep. Ona mora biti slobodna, ona mora sve da zna, kao kraljica Egipta, da se drži u rukama, ona voli da živi strastveno. Aha. So, kita ka naman? Nakita nyo na yung resulta. The winner is TW. TW. Ano yung race natin kanina? Oo. From 0 to 200 meters. 200 meters. Nauna si TW. W. Pero, Hindi yun ang real test. because our real test is We're gonna use one bike? scooter. One bike. Tapos doon natin install yung pulley. Kada isa. Then, itetest natin ulit for 200 meters. Kung ano yung speed na na-attain, then for ilang segundo. And by the way, yung ginamit natin kanina, puro click 150 yun, na may kanya-kanyang setup Kanya-kanya ng pulley. setup. So start natin, baklasin na natin Baklas yung mga lahat. pulley. Then, Lagay sa isang bike, one rider, test, test. 200 meters, ilang seconds. Yes. This is the real test. Alright. Gagamitin natin stock na bola for click, stock yung clutch, torque drive, lahat. Ang difference lang is sa pulley. Ito lang. Sa
baka ilalagay natin na bola. Now on our first test, this is TW. Ona mora biti slobodna, ona mora sve da zna, kao kraljica Egipta, da se drži u rukama. now in our second test. It's SPEC V. Ona voli da živi strastveno, ona pleše neobično, kao ni virus skriveno, pogledom zove na ludilo. On our third test, It's Project FI. Ona je srećom ispunjena, ona se s takvom obuzima, kao naška tajanstvena, u krug života uvučena. Ona želi da bude posebna. And the last but not the least, Stock. Ona mora biti slobodna, ona mora sve da zna, kao kraljica Egipta, da se drži u rukama. Ona voli da živi. but there you have it. Yung pulley na ginamit namin ay specific to Honda Click. Yes, In pero which, meron yan sa ibang brands. yeah, So, kung Yamaha ang bike mo, or you just need whatever to find that is, the specific pulley for you. pwede, hanap na lang kayo.
Now, it's up for you to decide which one you're gonna buy. We have the data. Kung di mo napanood, Panoorin nyo lang do it ulit. again. Don't forget to subscribe, Yes. and we'll see you again. Right, safe. Yung mga nagra-ride sa malalaki, ito lang masasabi ko sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Maraming nadidiskrasya dito. Ha? Ayos ba? Woo! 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 Woo!